Good morning, class. Uh, uh, Roger, bakit hindi kaya yata naka-uniforme ngayon? Ay sir, sorry po. Di po kasi natuyo yung polo ko eh. Susunod, kung mong kakalimutan ha. Ay, oo nga pala. Bakit wala dito yung homework mo? Isa pa po yan sir. Di po ako nakagawa, nakalimutan ko po kagabi. Sus naman, Roger. Lagi na lang bang ganito? Masyado kang makakalimutin. Makakalimutin? Sinanay ko na pong sarili ko para makalimutan lahat. Kasi ilang beses na rin ako nasaktan eh. Mas maganda na rin to. Para makalimutan ko na rin umibig pang muli. Isang babalikan, isang iiwanan, isang luluhang sa aking pag-ibig. Saan pupunta yun? Ayaw nga pala, class. Meron kayong bagong kaklase ngayon. Mr. Oy. Can you please introduce yourself? Introduce? Introduce na naman? Puro na lang pag-introduce ang ginagawa ko sa mga taong gusto ko. Pero walang kwenta. Walang napapala. Sa iba pa rin sila napupunta. Isa lamang talaga ang dapat na mahalin. Dalawa kaming sabay na may But, moving on. Bob, bakit itong papel mo ganito? Blanco. Blanco? Oo, blanco na. Lahat naman kasi binigay ko na sa kanya. Ginawa ko ng lahat para sa kanya. Wala na nga natira para sa sarili ko eh. Lahat binigay ko. Pero sumama pa rin siya sa iba. liligaya ka sa piling ng iba. At kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, Eskwelahan ba itong napasukan ko o mental? Sus Mariosep. Ito pang isa. Arvin! Ba't ganito na naman ang resulta ng test mo? Bagsak! Bagsak, sir. Ganyan naman palagi eh. Ikaw na nga yung nag-effort. Nag-alaga sa kanya. Sinakripisyo mo na lahat. Dahil nga mahal na mahal mo siya. Pero bandang huli, sa best friend mo lang pala siya babagsak. liligaya ka sa piling ng iba. Papayag na ako pagkat mahal kita. Ako'y nasasaktan. Wala bang pantalon yun? Hoy! Magsuot ka nga ng pantalon, nakasalawal ka lang. Ay, ito. Mabuti naman at meron tayong isang estudyante dito. Dave, congratulations kasi yung exam mo, perfect. Perfect? Naging perfect naman ako sa kanya eh. Kaso iba ko lang hinahanap niya. Eh sana kagad naman niya sinabi para hindi na ako nasaktan. Para hindi na ako umaasa. Para hindi na ako nagpawis at lahat. Masakit lang eh.
At kung sakali mang ikaw ay mayroon ng ibang minamahal. At kung sakali mang dulog. Ganon. Huhugutan nyo na lang ako dito, ganon. Oh, ikaw naman, Iris. Itong papel mo, itong homework mo, ba't di mo tinapos? Sir, ang sakit. Ang sakit-sakit. Ang dami namin masasayang alaala. Pinaniwala niya ako na ako lang. Pero yung totoo, may iba na siya. May lalaki ang gaga. Bakla siya. Bakla, Bading, Becky, Saring. Kaya hanggat maaga, tinapos ko na. Kaya ang beauty ko ngayon nagtitinda na lang ng itlog at talong. Sorry kung ganyan ang nangyari sa'yo. Sige na nga, class, pakibuksan nyo na nga lang yung libro nyo sa page number... Hoy! Paulo! Sir, Ano yung ginagawa mo? ginagawa ko? Ginagawa ko pong lahat para mapansin ako ni Bob. At gagawin ko rin lahat para lumigay siya sa piling ko. Pangako siya yun. Hoy, Paulo, umayos ka, ha? Gusto mo isumbong kita sa tatay mo? Siya nga pala, Joey. Ay, isa pa to. Wala nang ginawa kundi matulog sa klase. Joel! Sir, asan yung homework mo? Ay, sorry po sir, hindi ko nadala eh, nakalimutan ko. Ayun, nakalimutan. Wala ka kasing ginawa dito sa klase kundi matulog eh. Yung mga ganyang klaseng bagay, huwag mong kakalimutan. Importante yung mga yan. Importante? Ang pagkakaalam ko, ni minsan di naman ako nagkulang sa kanya eh. Lahat ng hilingin niya sa akin, hindi na ako nagdadalawang isip pa. Ang buong akala ko, importante ako sa kanya. Punong-puno siya ng pagmamahal ko. Importante. Ba't siya sumama sa iba? Walang kaliwan sa ating pagmamahalan. Nais ko na ikaw ay tapat at di magtataksi. Bawal sa akin laruin mo ang pag-ibig. Mawawatag. Eh, ano pang gagawin ko rito? Lahat kayo, iniwan niyo na ako. Eskwela to, dito enjoyable. Konting aral lang, konting bulakbol. Dito nang lahat, madaldal at bulol. Dito na nga, school bugol. Yeah, school bugol.